So guys, tapos na. Ginawa ko siyang 50 minutes or 55 minutes, I don't know. So ito na po. Turn pa natin. So careful kasi mainit siya. Ayun na, silalim. Pinatay ko na eh. So mainit, be careful. Turn. Ayan. Diba? Hello! Welcome to my channel! This is Ailyn's Adventure! So how are you everyone? How are you doing? So to this video guys, I will show you how I make my banana cake. So when I mix with a little bit with blueberry. So this is the ingredients. So we don't have I don't know if we have food on New Year. I mean if I will cook in New Year. So instead of cooking, I will just baking only. This is for New Year guys. So maghahanda ako para sa New Year. Ito lang yung handa namin. Banana cake. Kasi hindi po ako marunong magluto. So I don't know how, I'm not really good in cooking. So I'm just do the banana cake. So I will show you the ingredients. Come. So 2 cups of flour and baking powder, 1 cup, 1 tablespoon and salt, cinnamon, 1.5 of the tablespoon guys, and then butter. So the butter should be room temperature and mild muna natin guys. I-play na natin to. So butter guys, kailangan ano na natin siya, pakuluan na natin, kailangan matunaw na siya. I-melt na natin 'yan. So butter, brown sugar, usually guys yung brown sugar at saka white sugar dapat kalahati, pero gusto ko brown sugar lang. Vanilla extract guys, tsaka vanilla extract, banana. Then I will mix it with the blueberry a little bit. Tsaka lalagyan ko rin siya ng 2 egg. Tsaka yung milk din, milk with what you call this one? Kailangan may milk siya na 1/2 cup of milk. Actually, banana, you can do it 2 banana only, but I want more banana, and then I want more flavor of blueberry. So it's up to you how many banana you want, but 2 is enough. So ito na yung handa namin sa New Year. Banana! Ito lang yung handa namin sa New Year at hindi ako magluluto. Tamad ako magluto guys. So, ito na lang. Guys, smash ko muna yung banana. Smash ko yung banana guys para mamaya i-shake ko yan, haluin ko yan. Kala mo, magaling mo talaga mag-bake eh, no? Actually guys, mabilis lang kung gumawa nito. Ayan. Ayan kayo, tuna, ano na siya? Ito siya. Pero haluan ko yung lalagyan ko siya ng blueberry. Tapos blueberry yun eh. Blueberry. Ihalo ko na siya. Para mas masarap. I'll finish off. Ha? So, bagong lahat, lalagyan ko muna siya ng ganito. Butter. Binabutter ko siya guys. So, lalagyan ko yan ng natunaw na yung butter ko. So, lalagyan natin ng butter dito. Butter. Natunaw na siya. Para hindi siya mamaya. Akala mo, expert maggawa-gawa ng cake eh, no? Ay, ng banana cake. Pero ito kasi usually ito yung ginagawa ko. Pero gusto siya ng asawa ko. Ta-da-da! Ayan guys, nilagyan ko na po siya ng butter, oh. Ayan na.
Butter na siya. Butter, butter, butter. Hugas ng kamay. Kinamay ko na lang guys kasi ako lang naman at asawa ko kakain yan. Akala mo marunong talaga si Inday eh. Kumusta naman ang ating mag-New Year na? So ito lang ang lalamunin ni Inday at Dudong. Tapos, lagyan ko siya ng konting flour para hindi siya dumikit mamaya. Ayan. Nakalimutan ko, dapat i-set ko na yung oven. So, yung oven niya, 175 siya. Para mainit na siya. So, magmimix na po si Inday. First, imimix ko na to flour. Imimix ko na po yung flour. Tapos, yung salt. May salt to guys ha. Hindi masyadong marami. Half lang siya yung salt. So, ayun na. Hindi ko na alam kung saan ako titingin. Dami ng camera. So, ayun na po siya yung salt, guys. Salt. Gusto na siya? Yung halo na yan. Lagyan mo lang. Lagyan siya naman. Pang powder. May color. May extra. Halo-halo na natin, guys. Mix na natin together. So, mix na natin ang mga kung ano-ano yan dyan. So, i-mix na natin. Sugar. Nahalo-halo ko na lang yan, guys. Hindi ko na lang sasabi ko. Ayan po, nakahalo na. Ayan, nakahalo na po siya. Nakahalo na. Ayan, hinalo ko na. Ayan muna po tayo, ha? Blend mo muna ganyan. Uy, nagkalat na Inday. Nagkalat na si Inday. Tatalanta ako pag may camera ng harap. Ayan po, inahalo-halo na ni Inday. Ayan. Halo-halo. And then guys, ilalagay ko po yung egg. So, lalagyan natin siya ng ganas. Mix natin siya, di ba? Lalagay muna natin lalagay natin tong banana tsaka blueberry. Ito po yung banana at tsaka blueberry. Hinahalo ko na siya, guys. Haluin ko na siya ng maigi. Ihalo mo. Oh. Tapos, 'di ba init natin yung yung butter tapos pinalamig natin. Ito na po siya ngayon, nag-melt na. Ayan na siya. So, ilalagay na natin siya sa dito, i-mix na natin. Halo-halo. Pwede mo siya i-mix dito, guys. Pero minsan ginagawa ko ganito. Turbion!
Minix ko mabuti para hindi siya mabubo. Para mahal lang ang ingredients. Tingin mo na halo na yan. Ulitin pa natin ang ganito. Para mix talaga siya. Ikutin mo. Taram! Tingnan halo mo siya. I think it's already mixed. Pero ihalo pa natin ng konti pa. So, alright. Lalagay na natin siya sa lagayan. Lalagay na natin dito. Guys, kaya siya naging purple kasi nga may blueberry siya. Naloan ko kasi siya ng blueberry, banana cake and saka blueberry. So finish na, ito na siya. Finish na guys. So ilalagay na natin siya sa oven. Ayun na po yung finished product. Ay, hindi pa finished product. Ilalagay natin sa oven. Lalagay natin sa oven. Ayan. Pasok na. Tatayin natin na pa 45 minutes. Pag okay na, dihila din ng klamo na. Pero pag ano pa, lalagyan pa ng hindi pa masyadong luto. Gawin natin pa 5 minutes pa. So, depende yan guys. Tansya-tansya lang yan. So, later guys, papakita natin ang final layer. So guys, tapos na. Ginawa ko siyang 50 minutes or 55 minutes, I don't know. So ito na po. Tayo pa natin. So careful kasi mainit siya. Lalim. Natay ko na eh. So mainit. Be careful. Charang. Ayan. Diba? Wait, alligator mainit. So, kasi mainit siya, tanggalin na natin to. Hindi ko pa siya mailipat dito, may bacon transfer na ako din. Maybe I will transfer it later. I can transfer now. So guys, i-transfer natin dito. Careful kasi mainit siya. Eto na guys. Tapos na. So, this is my banana cake. My banana cake with blueberry on it. In it or on it? Is it on it? In it. Yes. Yeah, this is my banana cake and with blueberry on in it. Ta-da! So, the finish. Tapos na. It's finished guys. So, here, check this way. Hello. So, I'm done. I'm done baking guys. So, this is my pagkain. This is my pagkain in New Year. Ito lang po kakainin namin siguro kasi tamad po akong magluto eh. At saka hindi naman po ako magaling magluto ng mga ulam-ulam. So baka mag-prutas lang kami at banana cake. Ito po. For those new to my channel, please don't forget to like and subscribe. And also don't forget to click the notification button so you're notified if I will upload new videos. So thank you so much
much guys for watching my videos. Thank you. All the manas out there, hello, thank you, shout out.